Gabriel sa kilid lang sa D2 Tower, dire sa gipaulam sa aton ni Ma'am Amy Presyon, nga counselor sa Bago City para sa aton nga Gulayan for All! Makulay! Makulay ang buhay sa North. Subong, kaupod namon ang amon nga teacher nga si Sir Ricky Padilla. And this is Shana All! Ako si Ricky Padilla, aring kita diri subong sa San Gabriel para magatudlo sa mga kabataan para magtanom sang gulay. Kabay pa nga ma-enjoy man ang mga kabataan. Sana all. Kita mo first na para Nya kinanglan gina ano ginang duta o ginagamu-gamu. Amo na siya. Nagsabato? Ano? Farmer! Farmer oh. oh, ikaw naman. Ay kabi siyang oh. Ang tabi persa ni siya na be. Di ko ni sa wala ka ang ano eh. Wala dira kay. Oh, sige be. Girl Scout oh. Oh, grabe ba? Sa dako sang duta nga na ano niya ba? May maman. Siya na kakaguba mo ng mga hilamon no, lapit na lang maguba ang duta na dahil Pangalan lang ko. pati ano gid. Ayan, sabi lang persahe pala siya. Lapak. Oh sige bala ipakita vlog live so paano kaya pero guys. Oh na pwede kili lapakat sige ba siyang ikaw naman bila may lapak be. Oh, May ano, may strike. may cobra sa magaling ni ano. Oh, grabe ba may Okay, kandalan mayo. kumayo ko no. Oh! Ay, katapit naman. Nasa siya na. Siya na may ulit para sa batunon. Siya na Olga Pamala. Pwede Hindi man pa babaw ka naman yung glass siya. Pwede naman yan, kamuton mo lang. Anong sungat ko Si Demi ba yan ang nabuhay ang pipino niya yun? Kay man, AGT, isda. Napakan na? Amerikato eh. Grabe. Nakakamuflage ba na siya doon? Hindi ko makita nga may tail si Glaze. No? Balik ka, wala ka bang persa? Wala po. Kami plastic? Ara si Demi kinanamay siya ng tig-a. O Demi, kabili lang titig-a ko na Demi. Pag-amoy na ako. Pag-amoy na sa direng. Pag-amoy na ari din pala sa tuhod nyo. Ano gusto? Wow. Sige, wala kang mulote mo. Wow. Ano niya, Rof ya? Araya ginapaki, very good araya. Wow. Pakita sa video, grabe yung pamahala ni Rof mo. Mabalikan Wow. yung kanayan mo. Wow. Wow. Morning. Wow. Okay guys, so susubong, damo pagit ang nag-inabot para magbuylog sa aton nga farming activity. Hopefully, damo pagit may mainabot para mag-join. Shana on!
nga gulayan for all. Sana all!